Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng stir-fried pork with onion leaves. So guys, sobrang dali lang nitong lulutuin ko ngayon. Kaya tsak, magugustuhan ito ng inyong mga anak na mahilig kumain ng pork. So watch nito guys. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong pork belly, onion leaf, garlic and onion, oyster sauce, black pepper, soy sauce, vinegar, at syempre gagamit din tayo ng oil. So start na tayo magluto guys. Ngayon guys, ang first step na gagawin natin ay papalambutin muna natin itong pork belly. So, check na lang natin maya-maya from time to time kung malambot na ba at syempre tatanggalin natin yung kanyang scams mamaya. So, ngayon guys, malambot na itong ating pork belly. Ang gagawin naman ngayon natin guys, pagmamantikain natin itong pork. Papalabasin natin yung kanyang oil. So, kailangan nating takpan muna para mabilis lumabas yung oil ng pork. Ayan na guys, unti-unti nang lumalabas yung oil ng pork. Ayan. Papulahin pa rin ulit natin ng konti pa. Takpan uli natin. Check uli natin guys. So ayan, lumabas na lahat ng oil ng pork. So ang next na gagawin naman natin ngayon ay igigisa na natin ito sa bawang at sibuyas. So set aside muna natin itong pork sa gilid. So guys, yung mantika na gagamitin ko ay ito ng mantika rin ng pork. So, sabay-sabay na nating ilagay ang garlic at onion.
So, ayan guys, hintayin natin mag-translucent itong onion. So, ayan na guys. Paghahalo na natin itong pork sa onion. Ayan. And then, ang next natin, maglalagay tayo ng oyster sauce. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Then, konting soy sauce. And then, mag-a-add tayo ng black pepper. And then, konting water. Konti lang guys. Para hindi lang masunog itong oyster sauce na nilagay ko sa pan. Kaya nilagyan ko ng water. And then, maglalagay din ako ng konting vinegar. So, yan, nilagay ko na. Huwag muna nating haluin yung vinegar. Hintayin natin mag-simmer. Ayan na guys. Pwede na natin itong haluin. So, tikman na natin.
Pwede na to guys. So, ang last na ilalagay natin ay itong onion leaf. So, ayan na guys. Luto na ang ating stir-fry pork with onion leaves. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!